Usak, tara na usak. Pag-away siya sa amin. Kain na tayo ng ano. Saan naman ang konti? Bilo-bilo at Ano sa... yan? Ay, nilalaro na naman yung Ayaw bilo. niya ang ano. You don't want to come inside? Usak? Nandun si Usaka, naglalaro niya yung ano, yung bee. Nagduwa siya bubuyog bay. Sa mga unsa tag binibunit, mamaya pamanunta ni. Hindi pala ito mag-church. Halika natin eh. Oh, bakit nandiyan ka pa? Nainit ko na kayo. Si Kuya Alan dito, ito? Pantay-pantay yan. Para natin. Nakit amin mo tapakihan mo. Hindi ka na. Saan ang nangyari dito? Ano, babe? Ano? Pare-parehas lang yan. Akala mo ba may perong kwan? Hindi ko, Joy. Ha? Kutsara sa bilo-bilo. Ay. Ano ba? Huwag daw tinidor kasi daw bilo-bilo. Ako itong gusto ko bilo-bilo. Oh, nasaan ka? Nasaan na ang pangarap mo? Hindi. Tama na yan. Buting init lang. Malambot naman yung bilbil. Ba't iba-ibang kulay ng bilbil? Iinit mo pa. Mamaya pa sana to no, kaso takam na tayo. Kanina pa nga pagdating eh. Pagsilip ko. Thank you silingan. Sarap. Ano to, kamote? Ano ang gumawa nito, Joy? Ba't yellow yung Manila? Condense? Condense. Sa condense to. Buwan siya ng condense. Tapos may kulay pa yung malagkit niya. Tatlong klaseng malagkit na eh. Purple, Yellow. yellow, tsaka orange. Merong ano pala to? Yung buko. Sarap. Tapos may sago. Thank you pa ng tati. Thank you. Hindi ko lang mahuli siya. Thank you, Ate Kate. Pagkatapos kumain yan. Magkape mamaya. Si Ate Kate gumawa? Magaling talaga gumawa ng kalamit ng babaeng to. Alam, basa ngayon to, palyado. Paldo? Palyado. Hindi. Nalo ng ano. Ano to nilagay niya, mani? Mani? Nyug. Mm. Yung nyug tapos niluto niya. Anong tawag dito kasi? Matigas naman kasi yung buko. Nagre-reklamo pa tayo. Ate Kate. Latik yan. Marinig. Nagre-reklamo, matigas ang buko. Malambot yung kalam. Si Ate Kate. Painit mo. Bugo, papainit mo. Salamat sa sponsor. Sarap na kamote niya, Joy. Ang sarap ng kamote. May saging din. Ito oh. May saging. Kardaba ba? Kompleto talagang panindo. Di pa ngayon. Kata, oh. May binig ay sago pa, oh. Anong oras na tayo manananghalian yan? Pag nagutom. Patay tayo dyan. Magkakain sila. Yung, Diba ba? yung sinangag, baka maging bigas na yan sa tagal sa heater. Hindi na ako magpiprito. Marinate na lang yan for tomorrow. Yung Kasi busog na tayo eh. manok. Pero yung kwan, Nandiyan na, tapos na kanina pa. luto na. Yung meatloaf. Bigyan mo na lang ng kima ni sa kwantitan. Walay mo na lang yung kay Lulu. Initan ko na siya ng maragkay manok. Binilang mong meatloaf. Ano siya? Hindi, ating kapatid. 18. Tag-ilan tayo niyan? 4, 8, 12, 16. Tag-apat tayo. Tapos may dalawang ano. Bigyan mo na kay Kuya Tane. Tama na yung apat sa Dalawang atin. sobra. Okay, sige. Tag-apat tayo. Ayun sa kanya. Mm-mm. Hindi mo talaga. Binibilang na yung ano.
Panghatag. Dali na. Panghatag daw. Binigay lang din ito eh. Sponsor sila. Mm-mm. Tamang-tama lang 3 bowl. Kasi kay Kuya Tani, binukod na niya. Ano ba yung sa atin? Itong pa niya may iba-ibang gulay, ano? Yeah, 3 kulay. Ano ito binili niya nakaganito na? Meron? Oo. Mayroong nabiling kulay-kulay na malagkit. Malagkit lang, pero hindi pa nakabilog. Parang pantay-pantay ang bilog eh. Oh, Hindi, may nabili na talagang ganito, Timay. Nakabilog. Meron. Mo kung red. Alam nga naman i-flavor pa niya to. I-flavor gusto pa ko niya red to. eh. Hindi, may nabili na ng ganyan. Ikaw ba, pagtsagaan mong magbilog-bilog pa ng ganyan? May bibilog-bilog sila. Talaga? Bumibili sila ng bugin. Tapos kinulayan. Kasadurog na. Flavor. Isa mo, oh. Magkahalong violet at saka ano. Yoy, Oo, may nagkahalo nga. Ibig sabihin, Ginawa niya. binilog nila talaga to. Bili tayo red. Tanungin natin, sa Friday, di ba lalabas ka? Red, green, at saka. Wait ba? Red, green, tsaka itim. Ay, itibabad nila ng quick. Wala kang. meron. Meron. Black. Meron doon sa gitna. Meron sa flag nila. Sa gitna. Red, green. Tapos yun doon nasa ganun nila black. Dapat na Ramadan. Meron akong picture niya, napakahabang flag. Tama na. Siyale. Ang sarap. Kamuting kahoy ba to? Saan? Wala naman kamuting kahoy. Kamuting ano. Kamuting kahoy ito. Kahoy ito. Kasi kung ang binili mo yung hindi kamuting kahoy, malambot sigurado. Ito kahoy. Marami sa city. Ay, ganun. Kasi yung kamuti nila dito, ang lambot, no? Ako, itong kamuting kahoy hindi. Kaya minsan napagtitipan nito sa bubigas nilalagaan niya. Yan. Sarap. Nakakain din ng binignit. Binagnit. Binignit sa tawag sa amin. Ito? Binagnit sa Ilocano yung tinitindang pork na parang sinicharon. Bagnet. Bagnet. Parang yun. Ilocos. Ba't kaya Ilocos. sugat-sugat ang kamay ko? Ano bang kinuskus mo? Hindi ka nag-gloves? Ano? Hinawakan mo siguro yung yung pang-drain. Nahawakan mo Hindi ka kaya? nag-gloves? Matapang Okay. Matapang yung ano, mga panlinis mo. Lagyan mo basilin. Hindi, kakayanin pa ba natin kainin yung kalamay? Hindi na. Hindi na. Mamaya pagkat magkape. Ako, kumain ako isa. Hinikman ko. Wala, may ulam pa ako doon, yung repolyo at saka manok. Ang kalang pagkain. Kumain na. Hindi ah. Ang daming pagkain ba? Hindi kap-kap. Wala pa na-expire ang kontrata ni Sarah. Tuwag hapon siya dito. Renew na kasi yun. May. Renew na niya yun. Balik manggagawa siya eh. Bali, February siya matapos. So, balik manggagawa niya. Pagbalik manggagawa ka, re-renew ka ng amo. Di ba, Tinit? Ano na yun? I-renew ng amo lahat ng papeles mo. Ikaw, pero ikaw nga si Kaso. Pupunta ka sa... Kayo ba hindi? Kami. Embassy. Pupunta ng embassy. Babayad ng 40 plus. Kasi kasama na yung pag-ibig at SSS ngayon. Nagbibigay na yung amo dito ng SSS at pag-ibig. Dati wala. Pag-ibig lang. Bago lang yung may SSS. Bago lang. Bago lang ang SSS. 2 taon lang naman yun. Babayaran mo. 40 KD. Di ba? Malaking bagay na rin yun. Lahat-lahat na yun. Bali 6K. 6K. 1.5 ang isang Lahat-lahat taon. na yun. Dun sa pag-renew mo ng balik manggagawa mo, gagamitin mo yung 40 na yun.
Bibigay naman ng embassy. Yung ano, kung magkano yung babayaran. Hindi ba to lunch, bay? Merienda. Merienda pa to. Late merienda. By Maria Ritiza Macferin. Merienda pa mi. Kasi kanina pa to dumating. Uy, takam na takam ako. Tumatawag ako sa... Nakatatlong tawag ako. Nasa kwarto pa kami. Kung mga... Sabi ko, busy. Wala sila. Ano lang ako sa kwarto ni tatay o sa nanay. Dahil kung narinig ko yung tatawagin ko si Myla. Kasi akala mo siya ang tumawag. Hindi. Kasi kapag narinig ko yun, sinagot kita. Sabi mo may kailangan. Kasi sigurado bababa ka dahil kahapon ko pa pinantay. Masarap yung kalaman niya. Bakit mo tinatanong, May? Kung expire na yung kontrata. Sa February pa yun matapos. Magkita kami ngayong 8. Kung papayagan ako ni Amo na. Payagan naman siguro ko. Magkikita kami ngayong 8. Tapos ng Ngayong Sabado. Matatapos sa February. February pa? Mm-mm. Okay. Hindi naman siya makakarenew kung hindi niya... Hindi siya tapos. Kailangan niyang i-renew yung mga yun para makakuha sila ulit ng visa. Hindi, i-renew muna palang visa para kung siya makakuha ng kontrata. Kasi kung Ganun? Oo. Pag hindi ma-renew yung visa niya, hindi siya i-renew sa kontrata. Kasi dadalhin mo niya yung civil ID niya. Pati civil ID yata, no? Kasi Copy. Oo. Copy ng civil Kasi ID. 2 years lang civil ID ngayon. Kaya kung magre-renew ka ng kontrata, kailangan naka-renew na yung civil ID. Civil ID mo. Tulog yapon sila by May. Bali si Priya, umuwi na, di ba? Hindi ba tapos ang kontrata noon? Ako, umuwi na rin ako. Nandito na ako sa iba. Si Sarah, meron siyang bagong kasama, 2. Mm-mm. Yung kapalit ni Priya, saka yung kapalit ko. Kaso yung kapalit ko si Sarah na nagluluto doon. Bago kasi ako umuwi, tinuruan ko pa yun talaga magluto. Luto-luto. Pero marunong na rin yun. Kasi noon bago ako dumating doon, pinagluluto na rin dyan ni nanay. Mm. Yung ibang mga luto lang na hindi pa niya naluto. Niluruan ko. Tapos minsan tumatawag sa akin. Tapos niloloko ko. Sabi ko, sir, sabihin mo kay nanay, dapat pag nagtatanong kayo sa akin, 10K di bawat putahe. Papadala sa Pinas. Oo. Busy ka eh. Tapos, tatanungin ka pa, ate, paano iluluto ito? Ganyan, ganyan. Sir, sabihin mo kay nanay, 10K di bawat putahe. Joke lang. Kasi dinadala ko yung notebook ko. Notebook ko ng mga putahe ko ba? Nung uwi ko. Parang si Angeline. Inuwi niya yung ano. Tapos sabi ni nanay, ha? Sabi pa niya sa akin, sulat ko to eh. Remembrance. Bakit naman pala sila? Remembrance sa mga putahe. Hindi mo sinama. Hindi ko dinala. Nandoon, nakakip lahat ng mga putahe ko. Memorize ko naman na yun. Ito lang, may mga bago lang ako dito niluto. Yung maragkema, hindi pa ako nagluluto niyan. Never. Never sila nag-request niyan. Bamya. Bamya palagi. Kaso doon kasi ayaw, Kung tabak. ayaw nila ng ano. Tabako. Ano nga Ayaw nila ng malambot yung bamya. Kaya ang ginawa ko doon, medyo ano lang siya. Dila. Dito naman gustong malambot. Malambot. Iba-iba talaga. Di ba? Nila mo. Doon ayaw ng malambot. Ayaw. Yung- Malambot lang. Huwag naman yung sobrang-sobra. Huwag Mm. naman yung hiwa-hiwalay. Huwag naman yung kulang na lang eh. Malambot man yung sa akin, pero medyo may crispy pa siya konti, no? Ayaw. Mm. Ayaw ni Baba. Konting banta, pulo pa. Kunting kulo pa. Wala na si Priya. Hindi siya nakatapos sa kontrata niya ba? Hindi niya kaya. Yung kapatid din ni Sarah na doon na pinalitan ni Priya, hindi rin natapos ang kontrata nun. Hindi nila nakaya talaga. Ilang months na lang sana ba? Pero hindi na nakaya. Uwi na. Hindi pinagtagaan mo. Dapat mo yung sabaw. Meron ka pa? Sabaw. Bakit tayo? Ba't hindi mo hinigo pati sa laman lang hinigo kitinet?
Wala ka ng laman. Okay. Babay na. Babay na ninyo mga bahay. Nilamutak mo yata Nagpainggit lang kami sa ano. Ano kalamay? Kalamay. Nagpainggit lang kami sa kalamay. Bilo-bilo. Kung sa amin kasi to ano, bikudayon. Iba yung biko. Meron. Bikudayon ang tawag sa amin. Ah. Kalamay sa kanila tapos itong bilo-bilo. Babay na ba ito? Maritis kami. Kaya bihira lang kami makikita tatlo. Pagkakain lang. May at saka sa tinid. Pagkakain lang. Pagkakain na kami makikita. Kasi 5 hektarya itong pwesto namin. Bye na sa inyo. Siya, break na ng kusina.